The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Kwento sa illegal na droga. Nagawang bypass. At paano sinapit ng biktima ang mapait na kamatayan? Magandang hapon sa inyo mga ka-aksyon. Live na live po tayo ngayong araw ng Miyerkules at tuloy-tuloy ang ating pagbibigay ng serbisyo publiko. Magandang hapon mga ka-aksyon. Live din tayong napapakinggan sa 90.3 Radyo Oragon Sorsogon, 88.3 sa Catanduanes, 90.7 Legazpi City. At live na rin tayong napapanood sa ating YouTube account. At mga ka-aksyon mula Catanduanes, Masbate, Camarines Norte, Camarines Sur at Sorsogon, ang Tabang Ora mismo ay inyo na ring mapapakinggan sa mga sumusunod na radio stations. Panoorin po natin ito. Mga ka-aksyon, lumalawak na ang naaabot ng Tabang Ora mismo dahil mapapakinggan na rin ang Tabang Ora mismo sa mga sumusunod na radio station. Tuwing Lunes, ang Tabang Ora mismo ay live na mapapakinggan sa 100.5 FM DWEN Boom Radyo ng Camarines Norte tuwing alas 12 hanggang alauna ng hapon. Radyo Pilipinas Virac. Para naman sa mga ka-aksyon sa Virac Catanduanes tuwing alauna hanggang alas 2 ng hapon. Tuwing Miyerkules, ang Tabang Ora mismo ay live na mapapakinggan sa 95.1 Hits para sa mga kababayan natin mula sa Naga City, alauna hanggang alas 2 ng hapon. Tuwing Biyernes, ang Tabang Ora mismo ay live na mapapakinggan sa DYME, Radyo Masbate 783 kHz mula alas 9 hanggang alas 10 ng umaga. RMN, DWNX 91.1 FM at DWNX 1296 kHz Naga City mula alauna hanggang alas 2 ng hapon at 92.7 Wow Smile Radio Masbate. Tuwing Sabado naman, alauna hanggang alas 2 ng hapon sa 107.1 Radyo Natin Virac FM. Alauna hanggang alas 2 ng hapon sa 99.9 FM Wow Smile Radio Sorsogon City, 92.7 FM Radyo Frontline Pilar Sorsogon, 95.3 FM Wow Smile Radyo Bulan Sorsogon. Stay in tune mga ka-aksyon. Ito ang programang may paninindigan. Tutugon sa inyong pangangailangan. Ito ang Tabang Ora mismo. Umpisahan na natin ang ating Tabang Ora mismo mga ka-aksyon. 6 na pamilya mula sa Naga City ang nawala ng mga bahay matapos matupok ng apoy nito lamang ika-2 ng Nobyembre. Kwento ni Rafi Torralde, isa sa mga residenteng naapektuhan, alas 5 ng hapon daw ito nang mangyari na bigla na lang sumiklab ang apoy sa kanilang lugar hanggang sa hindi na ito naagapan dahil sa bilis ng pangyayari. Ang pinagmulan umano ng sunog ay sa napabayaang lighter at butane. Para sa detalye, makakausap natin si Rafi Torralde mula sa Naga City. Magandang hapon, Rafi. Magandang hapon po, ma'am. Okay, Rafi, anong oras nagsimula yung sunog dyan sa inyong lugar? Mga alas 5 po ng hapon, ma'am. Alas 5 ng hapon. Nasaan ka nung mga oras na yon, Rafi? May kasama ka ba sa inyong bahay? Una, nasaan ka nung mga oras na yon? Nandito po ako sa bahay namin, ma'am. So, nandyan ka mismo sa bahay ninyo nung mga oras na nasusunog yung bahay ninyo? Opo, ma'am. Sino yung kasama mo sa bahay, sa loob ng bahay? Wala po, ma'am. Ako lang po mag-isa, ma'am, sa bahay ng oras ng yun, ma'am. Okay. Nung mga oras na yon, mag-isa ka na nasa loob ng bahay ninyo. Nasaan yung nanay, tatay, mga kapatid mo, Rafi?
Dito po sa kabilang bahay, ma'am po, ma'am. Dito din po. Nakabukod po kasi ako sa kanila, ma'am. Okay. So, separate na yung bahay mo sa kanila. Ngayon, Rafi, paano mo napansin na may sunog na pala dyan sa inyo? May malakas na usok mo, ma'am, na kaming naamoy. Dito, ma'am. Okay, dahil doon sa naamoy mo, napansin mo na nasusunog na yung bahay ninyo. Yung bahay po namin, ma'am, pinakalas po siyang natunog, ma'am. Okay, so ibig sabihin, bago yung bahay ninyo, marami pa yung nasunog nauna ng nasunog. Opo. Okay. So, 3 araw na, Rafi, yung nakakalipas magmula nang mangyari itong sunog dyan sa inyong bahay, dyan sa inyong lugar. Sa ngayon, saan ka nanunuluyan? Dito po, ma'am, sa multipurpose, ma'am, doctoration center po, ma'am. Diyan sa multipurpose, so ilan kayo dyan? Ilan kayo na pangsamantalang naninirahan dyan sa multipurpose? Kami pong lahat, ma'am, na nasunugan, ma'am, sa 5 pamilya po. 5 pamilya. So, gaano kahirap, Rafi, na mawalan ng tirahan, lalo na't meron kayong, ilan yung anak mo? Isang bata po, babae po. Okay, so gaano kahirap, Rafi, na mawalan ng tirahan, tapos, syempre, meron pa kayong maliit na anak. Opo, sobrang hirap. Hindi po namin alam, ma'am, kung saan po kami mag-uumpisa, kung paano. Hindi po namin alam mga gawin namin, ma'am. Okay. Okay? Meron ngang kasabihan, partner, na di baling manakawan ka, Wag huwag ka lang lang masunugan. masunugan. So, Ayan. napakahirap, napakasakit na yung pinaghirapan mo sa isang iglap lang dahil lang sa sunog, lahat ng pinaghirapan mo mawawala. Mawawala. Ayan, magandang hapon, Rafi. Yes po. Opo, matanong ko lang, ito bang bahay mo ay saan gawa ito? Ito ba ay gawa sa light materials kaya mabilis na nasunog at naapula ng apoy? Yes, ma'am. Yes po, sir. Light materials po. Opo, nung kasagsagan ng sunog, meron ka bang naisalbang mga gamit lamang na pwede nyo pang mapakinabangan? May mga naihulog pa akong gamit nung oras na nasusunog na ang bahay namin, sir. Kaso, yung naihulog ko sa baba ay nasunog din po ulit. Gawa ng malakas po ang talaga yung apoy. Opo, Hindi na pinipat yung mga gamit. opo. Sa pagkakaalala mo, ano yung pinaka-importanting bagay na hindi mo na naisalba nung mga oras na nasusunog ang bahay mo? Yung mga papeles po namin, mga papeles po namin, sir. Lahat po, mga ID. Ganun po, yung mga cash na lang po kami na itago, kahit paano po. Okay. Pero sa ngayon, meron ka bang pinagkakakitaan o trabaho ngayon, Rafi? Sa ngayon po, wala po, sir. So, wala kang trabaho ngayon. Ngayon ay nakikita ko na meron kang kasama dyan na katabi mo. Sila ba ay isa rin sa mga biktima or nasunugan nitong pangyayari dyan sa inyong lugar? Opo. Kami pong lahat po ang mga apektado kung manusunugan po ng bahay. Opo. So, lahat po kayo ay sinasabing totally damaged. Talagang walang naisalba doon sa bahay po ninyo. Talagang natupok po itong mga bahay nyo nung nangyari ang insidente ng sunog. Opo, sir. Wala po talaga. Totally damaged po. Wala pong gamit, sir. At sa ngayon ay, kumbaga, kasama nyo rin sila, itong mga pamilya na nasunugan, dyan sa pinag-iistayan nyo ngayon na Multipurpose home. multipurpose. Opo, kasama po namin sila lahat, sir. Opo. Sige, partner. Okay, so katabi mo ngayon, Rafi, si Nanay Mary Grace San Jose. Magandang hapon, Nanay Mary Grace. Magandang hapon po, ma'am. Opo, Nanay Mary Grace, kanina po habang kinakausap namin si Rafi, napapaluha po kayo, Nanay. Kumusta po kayo ngayon? Hindi po okay. Opo, kahit sino naman ang hirap ng buhay ngayon, tapos mawawalan pa kayo ng bahay. Aside po sa nangyari po sa pagkasunog po ng bahay ninyo, meron po ba kayo na ng mga gamit man lang na naisalba po? Wala po. Wala talaga. Parehas po kayo ni Rafi, wala po kayong naisalba. Nung mga panahon po na yun, Nanay, sino po yung kasama po ninyo sa bahay? Nung time po kasing nasusunog yung bahay namin, wala po ako, umalis po ako.
iniwan ko lang yung 2 anak ko sa mama ko. Okay, so umalis po kayo, naiwan yung 2 po ninyong anak sa nanay po ninyo. Paano nyo po nalaman na yung bahay po ninyo ay nasusunog na? May nag-contact po sa aking kapatid kong isa. Okay. Tinawagan na. Okay, so ano po yung ginawa po ninyo nung nalaman po ninyo na through your kapatid na ang inyo pong bahay ay nasusunog na, Nay? Dali-dali po akong umuwi dito kasi pag uwi ko dito wala na talaga kami naabutan. Abo na lang. Mm-mm. So ibig sabihin, Nanay, wala po kayong naisalbang ni isang gamit dun sa bahay po ninyo? Wala po. Pero kamusta yung 2 mong anak? Hindi naman nasaktan? Hindi naman po, nakalabas naman po yung isa kong anak. Opo. At sa ngayon, ano yung pinakakailangan nyo po, Nanay? Ano po yung material sa bahay pang simula. Opo. Pero sa pagkakaalam nyo, Nanay, alam nyo ba yung naging cause ng sunog? Ano po, yung sa kapitbahay namin na sa butane daw po. Tapos yung lighter. Opo. Itong bahay nyo, ma'am, ay gawa rin po sa light materials. Opo. Okay, so sa 5 pamilya, sa 5 kabahayan na nasunog, 2 yung nakausap natin, partner, pero kasama, andyan sila. Yung 3. So, halos pare-parehas yung, syempre, nararamdaman nila ngayon, panghihinayang, dahil sa nangyari, nawalan sila ng bahay. Ang hiling nila ngayon, syempre, makabangon. Diba? At Makabangon. Isa lang yung tinuturo nilang rason, yung kapitbahay nila na naiwan, na nagluluto gamit itong butane. Oo, at lighter. So para mabigyang linaw ang nangyaring sunog sa Barangay Kararayan, Naga City, live nating makakausap ngayon sa ating studio si Fire Senior Superintendent Aquiles Santiago, ang Regional Director ng Bureau of Fire Protection Office Regional, Office 5, partner. So kasama natin ngayon ang magiting at talagang aktibo, magaling na Fire Senior Superintendent Aquiles. Sir, magandang hapon po, RD. Magandang hapon po sa inyong dalawa, lalong-lalo na dito sa inyong studio ng Ako Bicol, Tabang Ora mismo. Apo. RD, una po sa lahat, ano po ang naging sani? Though sinabi na po nila na dahil daw po sa lighter or butane, so syempre galing po mismo sa inyo pong tanggapan para malaman po ng ating mga kababayan, ano po yung naging sanhi sa sunog base po sa inyong investigasyon? Yes, thank you, Madam. Sa initial investigation po ng ating Naga City Fire Station, ito po yung unattended cooking. So, kaya natin na isama doon yung butane dahil nga siya ay nagluluto. So, unattended yun. So, pag nag-dry yung kanilang dinuluto, masusunog yung sa ibabaw. So, automatic naman yun, pag sumunog yun o nasunog, liliyab yun and lalaki. So, ibig sabihin, posible po ba, RD, na habang ginagamit po or pagkatapos gamitin po yung lighter or butane, hindi po nila nabantayan? Ang nangyari po kasi itong bahay ni Christy, lumabas. So, naiwan niya yung niluluto niya. So, dahil naiwan niya, siguro naging busy siya. So, yun ang inabot. So, natagalan po na Opo. naka-on po yung kalan Opo. habang siya po ay nagluluto. Yes, So, ma'am. posibleng yun po yung naging dahilan Opo. talaga. Opo. So, RD, sa inyo pong investigasyon, gaano po katagal ito pong bago na apula po itong apoy at ano po yung mga ginawa niyo po ninyong hakbang para ito Opo. po ay mapabilis na maapula? Yes, ma'am. Na-receive po natin yung call na 5:10. So, 5:21, nandoon na po sa scene kasi from Kararayan, then doon sa sentro may kalayuan po yan. So, 5:31, na-declare na po itong under control. So, inabot din po tayo ng 20 minutes sa firefighting kasi Opo. malaki po, halos 5 bahay po ito. Opo. Yan po ba, RD, na 20 minutes na maideklara ang fire out? Yan po ba ay matagal na po sa inyo pong ginagawang Matagal na po ganyang yan, ma'am. Kasi pag-apula? unang-una, we are under the standard response time is 7 minutes. Kaya lang, ang consideration natin dito, nag-start yung sunog na 7, o yung tawag namin, ng tawag is 5:10. Ang tanong lang namin kasi, anong oras nakatawag sa aming office? So doon kami magbibilang. Kasi may kalimitan na mabagal si BFP. Kasi nga, yung tawag late. Kaya pagdating namin, hindi ka na makapag... yung initial na dapat maapula agad yung maliit na apoy, hindi na kasi lumaki Opo. na siya. So umabot siya ng 50%. So kahit anong gawin natin,
open space ito, made of light combustible material. So talagang mabilis yung pag-spread niya. Opo. So yun dapat yung mabago natin, RD, yung kaisipan or yung paniniwala ng ating mga kababayan, ng ating publiko na matagal si BFP dumating. Pero in reality, yung tawag ang medyo Yung tawag natagalan. po. Opo. Opo. Kaya nga po, ma'am, natutuwa kami kasi ang ating butihing DLG Secretary John B. Crimulya ay nag-launch ng 911 noong September 10 na kung saan ito ay uumpisa natin ng construction yung kanyang office or studio doon sa Pili Fire Station na kung saan isang tawag lang, isang number, di makalimutan yung 3 numbers na 911. Nang sa gano'n naman, mabilis yung respond din natin. It's either sa PNP calls, DRR, or iba-ibang emergency. Vehicular or sa bahay lang na emergency, ma-respond din agad natin ito. Opo. So, ganun pa man, ang ating Bureau of Fire Protection po ay patuloy po na nagdi-distribute and nagpo-posting po kami ng mga hotline numbers ng local fire stations po na alam natin yan, minsan may YouTube, nagbibideo, tapos doon mismo humingi ng tulong. But ang kalimitan po, wala tayong na-save sa cellphone natin ng local fire station. Totoo yan, RD. Totoo yan. So parang marami pa yung mga stored na mga contact numbers ng mga kaibigan Yes, kaysa yes po. kayong mga importanteng mga opisina na kinakailang in case of emergency. Yes po. Opo. Opo. So tanong ko lang, RD, last po ito sa akin. Ito pong ilalaunch na BFE station doon po sa Pili, ilang municipality po yung parang mabibilisan pong in case of fire emergency? Actually, buong Bicol na po yun. So, mayroon tayong, ang mga Masbate, meron din sila sa Aroroy, then Iriga, nagkaroon din sila. So, yung mga slippage na mga tawag doon ay mapupunta doon sa Pili, 911. Opo. Okay. Opo. Ito, partner, para malinawan din itong publiko natin, kasi sa ibang media outlet, itong news outlet, lumalabas na 3 yung bahay na talagang na distroso nitong sunog. Pero sa investigasyon natin, RD, ilan pong bahay talaga ang total na na-damage nitong sunog? 5 bahay po sila and 6 families. Okay. Ayun. So, kumbaga, iba sa naipalabas ng ibang news outlet na iba 3 yung lang. information partner na galing sa Tabang Ora mismo because ang ating resource person ay mula mismo, ang regional director mismo ng Yes. Bureau of Fire Protection. Kaya sa ibang news outlet, talagang dapat kailangan ng interview Oo. sa otoridad para Ang iba kasi dyan, partner, kung ano lang yung nabasa, nakita sa social media, Yun ang din ang na yun. ipopost. Diba? Yung mga traditional dati na mga pa nagsusource out talaga yung mga news item, talagang napunta. Diba? So, ngayon, naandito mismo sa atin si RD, para malinawan. para makumpirmar, ilan po? 5 Limang, na merong 6 na pamilya. Yes, merong po. 6 na pin. Ito naman, RD, regarding naman sa total damage nitong sunog, nasa magkano po ang estimate Total natin? damage po is nasa 120 plus. 120,000. 120,000. Sa lahat na po Base ito. po yan, sir, sa sa standard operating procedures, sa computation ng, halimbawa, nasa shanties ang bahay mo, nasa condominium ka. So, dito sa portion na to, maliit yung computation niya. So, inabot siya ng 120 plus. Okay. 120,000. Dahil na rin siguro sa Light materials, oo. itong gawa itong mga Yes, bahay. sir. Pero hindi natin winawala yung affidavit of losses nila or damages. Kung ilan ang i-declare nila, I-declare. notarize yun ang namin. For purposes po ng kanilang gaya dito, salamat sa Ora mismo, Tabang Ora mismo, sa Ako Bicol, para mabigyan nila natin sila ng tulong. Kasi usually, humingi lang sila sa atin ng certification sa DSWD. So, aalamin po natin ano ba ang magagawa ng local government units para makapag-establish uli sila, makaumpisa uli sila sa kanilang pamumuhay. Opo. Yun naman ang kagandahan talaga, RD, ng Tabang Ora mismo dahil hindi lang po ito nakafocus sa iba pong mga problema or pangangailangan ng ating mga kababayan, kundi pati sa mga ganitong insidente po na nasunugan na po ng bahay. Opo. So, RD, aside ng amount po na ito ng pagkasunog sa inyo pong tala is more than 120,000. 120,000. Meron din po bang naitala na casualties sa nangyari pong sunog? Dito po wala po kasi magkakatabi kasi sila eh.
na bahay eh. So, ito rin yung hindi natin naiiwasan na kung saan dahil nga private ka, hindi natin sinasangguni sa building official. Apo. So, yun din ang dapat tuunan ng pansin. Yaman lamang na mayroon tayong bakit yung mga manasunugan hindi natin pwedeng bigyan ng resettlement. Bakit kailangan lang yung mga nandoon sa flood-prone areas, landslide-prone areas, Tama. na bagyo, na wala na silang Opo. nabahay, sila lang ang nakakonsider. I do hope na ito ring mga nasunugan ay Maganda. makonsider din Maganda yan na nababanggit ni RD, ano? Kasi sila mismo napapansin nila kung ano yung nagiging problema ng mga biktima ng nasunugan. So eto, dapat mapansin din ng gobyerno na Opo, hindi lang tama yung ka mga biktima ng mga binabahang mga lugar, Tama. kung hindi pati yung mga nawala ng bahay dahil sa sunog. Tama ka po. RD, mayroon po bang sa inyo pong investigasyon, meron po ba kayong nakikitang paglabag po sa fire safety codes and regulations po na nakita po ninyo doon po sa mga bahay na apektado po ng sunog? Number one po kasi, dito sa mga residential houses, required dapat sila ng magkaroon ng building permit. Dahil nga, mayroon tayong side na, humanitarian consideration, sige, magtayo kayo ng bahay. And there are instances na ang makikita natin, kahit dito sa bagyo sa Cebu na nangyari, makikita natin yung nasalanta talaga is made of light combustible materials. At hindi rin natin silang maituturing na, pag-aari mong lote na yan eh. Kasi minsan, illegal settler sila eh. O informal settler sila. So sige, bahay lang kayo dyan ng bahay until such time na nagkaroon ng sunog, conflagration, maraming pamilya ang nasunog. So, dito sa Family San Jose, may mga, of course, may violations sila doon. Kasi number one, yung partition nila. Kung mayroon silang distance na at least 1.3 per bahay, hindi agad-agad yun kakapit. Paano, RD, kung etong mga nasunugang bahay na to ay parang relatives lang din? Kumbaga magkakapamilya. So, syempre yung partition, yung distance pong binabanggit po ninyo, parang hindi na nila mai-apply since sila ay Tama ka magkakapamilya. And RD, doon po sa sinasabi niyong building permit, required po ba yung mga bahay na parang hindi naman natin may considered as building? Kumbaga yung mga gawa lang po sa mga light materials, eto nga pong mga parang mga kubo lang. Opo, required po kasi yun dahil number one, meron tayo pong occupancy permit after applying for building permit. Ibig sabihin, yung structure na yan ay safe na for occupancy. So sa part naman natin, kahit ang NHA, ibang mga agencies, meron silang mga low-cost housing, yung BP 222. Pinapadaan pa rin natin yan. Only that, binibigyan natin sila nung minimum requirements sa fire code like yung partition na dire-diretso sa taas, na kung masunog man itong portion, hindi kakapit, hindi tatawid yung apoy. Ayun. So, maganda yan na napag-uusapan natin, RD, para sa informasyon ng ating mga kababayan at maging malinaw po sa kanila, magkaroon sila ng guide na kinakailangan nilang magkaroon ng building permit. Tama At po. RD, nababanggit nyo po kanina, meron pong violasyon, meron pong nangyaring violation po doon po sa mga nakatira. Especially dito po sa pinagmulan ng sunog. Ano po yung maaring ipataw? Meron po bang penalidad? Meron po ba siyang kakaharaping kaso dahil sa kanila po nagsimula yung sunog? Kami kasi, madam, yung fire code ay prerequisite sa issuance ng building permit and occupancy permit. Then, prerequisite din siya sa business permit. So, matagal na itong nai-ignore natin na ang isang tao ay hindi pwedeng gawin yung nakikita niyang maganda. Dahil ito ay gagawin natin na parang unified. Pagtutulungan ito. Halimbawa, hindi siya makapasok ng building permit kasi yung lupa dapat certified na pag-aari mo. Tama. Pangalawa, hindi siya makapasok ng building permit kasi may bayad dyan. Opo. So, pwede naman natin, nandiyan dyan na yan eh, bakit hindi natin pwedeng pakunan lang siya ng permit para ma-assure lang natin yung safety requirements ng building code. Hindi lang kasi sunog ang pwedeng maging reason o dahilan kung bakit magkakaroon ng ganito. Halimbawa, nagtayo ka ng concrete na structure at dapat doon naka 16 mm ka o 12 mm na bakal. Pero dahil nga nagtitipid ka, 12 na lang. linagay mong 10. 10 or 12. Dalawa pa. Kulang. Para kasi matigas naman ang lumindol. So may nabagsakan, may namatay. Substandard. So, substandard yun. Kaya ang panawagan natin,
Nagpapasalamat nga ako dahil naimbitahan niyo ko ng pagkakataon ito kasi we are looking forward. Yung mga ways forward natin ng mga activities like this time, tapos na yung 89,979 establishments. Registered yan sa Business and Licensing Office. Opo. Moving forward na tayo doon sa lahat ng government agencies. Ako mismo, nagagalit ako sa mga personnel ko kasi yung fire station walang EPSEC. So bakit wala kang EPSEC dahil bombero ka? Ikaw ang nag-implement. Police station, wala rin fire safety inspection certificate. City government, municipality, wala yan. Mga courts, wala. Hindi kasi dito na lang po sa regional side. Marami dyan ng government offices na walang EPSEC. Kasi ang tingin nila, oy, government naman tayo, pare-pares lang. Parang exempted. Oo, pero walang exempted sa batas. Opo. So ngayon po, ini-intensified natin ito, kaya excited nga akong makapunta dito. Kaya I will grab the opportunity para may bigay din Pa-inform, yung information natin. So, bago matapos ang taon, lahat ng church, barangay, hall, wala yan na fire safety inspection certificate. So, mga covered courts, wala rin yan. Schools, wala yan na renewal every year. Tapos pag nasusunugan, sasabihin, may kukulang sa part natin. So ayaw na namin sabihin na nagkukulang si BFP. Gaya na nangyari nito. Opo. Just imagine 6 families ang nawala ng bahay. So papalakasin niyo po itong kampanya. Tama ka Ito po. po yung implementasyon ng pagkakaroon po ng EPSEC. Yes po. Oo. Sana hindi naman mabibigitan yung ating mga community natin. Tama po yan, RD, kasi parang maging fair naman doon sa mga kababayan natin na sumusunod Tama po. dito po sa mga requirements na mula po sa inyong tanggapan pagdating po sa fire safety. Tama ka po. So, Opo. dapat lahat ay sumunod. Actually, kausap ko si Mayor Hisham kahapon dahil sa 100 days report niya. Isa yun sa naging report niya sa akin na sabi niya, RD, may directives ako. Lahat ng government properties ng Legazpi, barangay halls, kailangan yung inspeksyonin yan. Public market, lahat ng edifisyo ng... Opo. So, ganun din ang gagawin natin region-wide. Napakagaling, napakaganda po yan, RD, dahil ito pong mga nangyayari sa ibang bansa, especially yung mga earthquake, di ba, na nangyayari. So, Yes, ma'am. kailangan talaga ma-inspect natin yung mga durability, yung mga, ano yan, Structural strength. integrity. So, Opo. moving forward na doon, yung Legazpi City, para doon sa, sabi ko, nangunguna kayo. So, kami naman, dahil marami kaming nakuhang ano sa kanya. Halimbawa, matagal na natin itong atikain kasi yung fire hydrants natin dito, kulang. So, may initiative ang ating butihing mayor na yung mga iskinita, lalagyan ng dry stand pipe na hindi na maglaladlad ng hose. Kasi iskinita nga eh. Opo. Yung kalaban natin din, yung mga palabas, na Maganda. isisave yung mga bahay. Parang idudugtong mo na lang yung Yes, mga ma'am. host. Parang Correct extension. po. Yes, ma'am. Para at least hindi na kayo mahirapan Yes, sa pag... Tama. Then, ginawa na rin nating initiative yan, following the running card. Ang running card po natin is sa unang tawag, 4 agad ang re-responding fire truck. Maliit, kimalaki, poste, tricycle, motor, 4 agad yan. Hindi naman sinasabing lahat yan bubuga. At Kasi least naka-standby doon sa lugar. Yes, isa-size up mo rin yan. May mga instances tayo na motor lang ang nasunog, rumisponde, dahil motor lang, yung maliit lang na truck, pagdating din may abiriya. Biglang nasira. Lalong lumaki yung sunog, nagka-problema, Tama po. na-delay pa yung pangalawang bumbero. Opo. I mean, yung pangalawang fire Fire truck. truck. Opo. Okay. So anong pinakamaganda na or positive impact, RD, in case na mangyari po ito? Of course, malilesen natin yung fire incident. Though ngayong pong taon, na-lesson natin yan yung fire incident. Last year, we have 894 fire incident. Pero as of this October 31, mayroon lang tayong 500. Of course, this is the efforts ng ating mga fire marshal na pag-igihan yung fire prevention campaign nila. And ito, panawagan natin sa mga minamahal nating local executive officers. Supportan po natin ang Bureau of Fire Protection. Kakibat po ninyo ang Bureau of Fire Protection sa anumang responde, maging man-made or natural calamities. Magkatabi lang po tayo dyan ng local DRR ninyo. So sana po
patuloy yung suporta niya dahil pag-iigihan po namin ang serbisyong ibibigay namin sa taong bayan. Ayun. Siguro, partner, mensahe sa ating publiko, lalo na ngayon na papalapit na ang Christmas at gagamit na itong mga Christmas light. Ano po yung panawagan po natin para makaiwas sa sunog? Panawagan at rekomendasyon po, RD. Tips. Yes, maraming salamat sa Ako Bicol at Tabang Ora mismo dahil sa pagkakataong binigay niyo sa amin. Malapit na po ang Christmas, wag po nating hayaan na instead maging maligaya ang bawat isa. May reunion, ay magkakaroon tayo ng masamang pagkakataon na masunugan tayo, mawala yung ating mahal sa buhay. Baka po mabigla kayo, ang ating mga fire marshals po ay mayroong directives na magkaroon ng inspection house to house. Pagbigyan niyo po sila, wala pong recommendation yan kung ano pa man, ibibigay lang sa inyo po yung inyong mga requirements. Checklist po, 5 lang po ang bibigay natin dyan. Number 1, mayroon ka bang fire exit? Pangalawa po, maayos ba yung iyong electrical wirings? Pangalawa po, sinisiguro mo ba na bago ka umalis, naka-shut off po ang ating gas stove and LPG? Yung mga lighters ba nakatago para hindi abutin ng mga anak natin? Then pangalawa, mayroon ka bang instruction sa inyong anak na pag nasunog yung bahay o may nasunog, wag nang babalik, labas agad. Tawid kalsada agad dyan. And lastly po, itong panglimang pinakamahalaga, mayroon po ba kayong na-save sa wall ninyo, sa ref, sa pintuan, itong hotline numbers ng Bureau of Fire Protection, PNP, yung local disaster risk reduction office ninyo. Napakahalaga po itong tatlo para sa kaligtasan ng bawat isa para may save yung ating properties, lalong-lalo na po ang ating mga mahal sa buhay. Ayun. Alam mo, partner, sa 5 nabanggit ni RD, meron akong kulang. Alin dun, partner? Meron akong kulang. Wala ako ng mga hotline. Hotline numbers. Parang nasa telepono ko. So, a good thing na ibanggit ni RD. Mas madali na Magpapaprint ngayon. ako, magpapalaminate ako at ilalagay ko doon sa bahay namin. Para at Mas least maganda. accessible, makita ng mga bata. Tama ka Pero po. yung telepono talaga, I mean yung contact numbers, hotlines, nasa phone ko. Mas maganda ngayon kasi may 911. Opo. Pipili ka na lang dun kung Okay, fire. at hindi ko din Ayan. nabanggit sa mga anak ko na pag may sunog, lumabas na. Lumabas na. Oo. Pero ngayon, RD, meron na po ba tayong ginagawang inspeksyon, katulong ang DTI dito sa mga nagtitinda ng Tama ka mga po. Christmas lights? Mayroon na tayong mga advanced inspections, but we are looking forward naman with the DTI, the Business Community Board ng City, Business Licensing Officer, Opo. the Building Official, the City Engineering, the PNP and the PSO, na magkaroon tayo ng schedule, one-time inspection ng lahat ng malls, stores. Isama niyo po Composite RD team. yung yung Albay Of course, Chambers. yung media kasama dapat. Albay Chambers and Commerce, sila po yung mga grupo po ng mga businessmen, businesswomen dito po sa Albay. Yes. At least sila din po mismo ay palakasin po itong kampanya. Actually, member sila doon ng council, yung Opo. Consumer Protection Boards. Opo. Board. So, ito ay dapat nating gawin na huwag tayong kanya-kanya. Masasayang efforts natin. Isang bagsakan tayo, even sa gabi, lahat ng mga stores or establishment na nag-ooperate sa gabi, papasukin po natin yan. Matagal na natin itong ginawa, naging effective ito, and we will be making a MOA with the, could be the Aleco or the PLDT or other, the Converge, para, sabi ko nga Telcos. sa mga tao ko, ma'am, kung ang poste ay mayroong nakapost na Sopsoposo, Tobero, Tobero. bakit hindi pwede yung bombero? Opo. Para kahit saan ka tumingin, mayroon ka. Tama. So, mga TODA, papalagyan natin yan. Yung mga malls, even doon sa counter, na mayroon silang pwedeng scan na QR codes para ano yung mga safety tips na binibigay ng BFP. At kalimitan nito, ito talaga ang nagiging cost. Delayed response dahil delayed ang call sa amin. Opo. Siguro- Napakaganda partner ng ating pinag-uusapan ngayon. At malaking bagay po yan, Napapanahon RD. pa, partner. Opo, malaking bagay po yan, RD, na naibabahagi po natin sa ating mga tagapanood. Ito po mga do's and don'ts. Diba? At paano po makaprevent, paano tayo maging safe, laban po dito sa sunog. So, with that po, RD, maraming salamat po. Fire Senior Superintendent Achilles Santiago, ang Regional Director po ng Bureau of Fire Protection Office, Regional Office 5. Maraming salamat po din, lalo-lalo na sa Ako Bicol, Ora mismo Tabang, at sa mga susunod pang pagkakataon,
Available po ang aming opisina, even the local fire station po para sa inyo. Maraming salamat po. God bless po. Ay, Ayan. ayun, partner. So, ako mismo, ang dami kong natutunan kay RD. Kahit Diba? ako, partner, mga tips na dapat tandaan Opo. in case na merong ganitong uri ng sunog. At syempre, paalala na rin sa ating mga kababayan, sa publiko, na in case na merong sunog, ay wag munang inuuna yung pag-live. Oo. Dapat unahin muna yung tawag sa bumbero para maapula. Kaya Actually, maraming nagbabash eh. oo, May meron. sinasabing matagal daw ang bumbero. Eh, wala Tama, naman pero na, marami din ipaabot. naman na nagla-live para doon din sila makahanap ng tutulong sa kanila. Pero yung iba naman, habang nagtatawag, meron nagla-live. So, ang importante, makarating sa Bureau of Fire Protection yung kanilang tawag, partner, para makatulong at makapunta kung saan merong nasusunog. Maraming salamat sa muli, RD, sa inyo pong panahon at oras. Mabuhay po ang Bureau of Fire Protection Regional Office 5. Samantala, para magpaabot ng tulong, nasa kabilang linya naman si Ako Bicol Party List Representative Attorney Alfredo Pido Garbin Jr. Magandang hapon po, Kong Pido. Magandang hapon at sa lahat ng nanonood, nakikinig ng Ako Bicol online, tabang ora mismo. Maray na hapon tabi sa St. Dogobos, sa St. Dogdoa, Remy, and then Mike. Opo. Congressman Pido, si Nomer Corporal po ang aking kapartner ngayon. At Kong, ano po ba yung maitutulong ng Ako Bicol Party List kina Rafi at sa iba pa pong nabiktima ng sunog? Dahil according po kay RD, 5 kabahayan po at 6 na pamilya ang apektado. Doon po sa 6 na pamilya na nasunugan ng 5 kabahayan, ang Ako Bicol Party List po ay handang tumulong at magbigay ng asistensya sa pamamaraan ng pagbibigay ng modular tents dahil yan po ay pinakailangan nila yung may matutuluyan kaagad sila, wala silang bahay ngayon. Nandyan rin yung mga kumot. Alam ko po, nasunog yung kanilang mga kumot. Of course, kailangan nila ng ilaw, kaya dapat merong solar light. Nandyan yung canned goods, mga dilata, kaldero, planggana, grocery items, and then of course yung tabang fund. So ito yung ating ilan sa mga maibibigay natin sa 6 na pamilya na biktima ng sunog sa Naga City. Opo. Meron din po, Kong, na bigas. Nakita ko po, meron pong sako-sako ng bigas na ipimimigay po yung Ako Bicol Party List para dito po sa mga biktima. Oo nga, nakalimutan ko, meron palang tig 25 kilos bawat pamilya yung mga nasunugan. So yan po, yung ilan lamang sa maibibigay natin ready doon sa pamilya at yan po ay galing sa Ako Bicol Party List at pagpasensyahan nyo na po. Sa abot ng aming makakaya ay magbibigay po tayo tuloy-tuloy. Ayun. Apo. So napakalaking tulong po ito, Kong, sa kanila pong panimula sa pagbangon po ng kanilang pamilya dahil po sa nangyaring insidente sa kanila. Salamat and Meron pa po, Kong. Kong, Yes. meron pa pong katanungan na aking partner na si Nomer. Opo, Kong, si Nomer Corporal po ito, partner ni Hi, Nomer. Kang Renz. Opo. Magandang hapon, Nomer. Magandang hapon. Siguro, ano na lang po ang mensahe natin, Kong Pido, dito sa biktima ng sunog dito sa Naga City? Alam mo, anumang unos, kumbaga anumang challenges sa ating buhay, malalampasan natin yan. We just have to be resilient, focus on on the solution. Siyempre, nandyan yung ating pag-asa, lalong-lalo na yung patuloy na pagpipray sa ating Ayun. So, medyo, Kong? Okay. Ayan, So, naputol, partner. medyo nawawala si Kong, Pero, eto nga yung binabanggit ni RD, na aside doon sa mga tulong from DSWD, importante yung iba, yung maibigay. Meron ding mga tulong na Kumbaga initiative din sa dagdag na ibang tulong mula sa Ako Bicol agency. Party List. At yun nga, may bigas, solar light, mga kagamitan sa bahay, at meron din pong munting halaga, munting pera para po makatulong sa kanila, RD. Napakinggan niyo po si Congressman Pido. Thank you po. Thank you. Apo. So, syempre, ramdam ni RD yan kasi bilang sila yung tanggapan na talagang nag-aapulan ng mga apoy dahil sa mga ganitong hindi natin inaasahang trahedya. So,
parang nararamdaman din nila na yung kagustuhan nilang tumulong. So, nagpapasalamat kayo, Arden, no? Di ba? Di ba? Parang... Samantalahin ko Opo. Nagpapasalamat kami sa Ako Bicol Party List dahil number one, nagkaroon tayo, di ba, ng turnover natin ng mga rescue vehicles na these are equipment multipliers para nang sa ganon, kaakibat namin yung mga barangay levels para sa pagresponde. At marami pang binigay na funding ang Ako Bicol Party List. If I can still recall, last year po nag-allocate po ng 1 billion para po sa part ng modernization ng Bureau of Fire Protection. So maraming salamat po kung Attorney Alfred Pido Garbin para sa tulong na binigay niyo. Hindi lang po sa Bicol, kung hindi po sa Bureau of Fire Protection buong Pilipinas. Maraming salamat po. Ayun. So, patunay si RD Partner na ang Ako Bicol Party List ay talagang nakakatulong sa ating mga kababayang nangangailangan. Maraming salamat sa muli, RD Achilles. At maraming salamat kay Congressman Attorney Pido Garbin sa tulong na ibabahagi sa ating mga kababayan na nasunugan. So, Balikan natin. Opo, balikan natin. Balikan natin si Rafi. Ma'am? Opo, narinig niyo po si Congressman Alfredo Pido Garbin ng Ako Bicol Party List. Itong mga tulong na ibibigay po sa inyo, kayo pong nabiktima nitong sunog. Ano po yung masasabi po natin? Maraming salamat po sa malaking bagay na tulong niyo po at maraming salamat po na kahit na ganito po nangyari ay tutulungan niyo po kami. Opo. Kahit malayo po kami sa inyo, talagang po kayo matulungan niyo po kami. Mabuhay po kayo at ako at ang party. Okay. So, kayong limang nasunugan na bahay, kayo din yung makakatanggap nitong tulong mula sa Ako Bicol Party List. At ito partner, maliban po dyan sa tulong na ibibigay ng Ako Bicol Party List, ay magpapaabot rin ang aming program ng tulong itong pangunahing pangangailangan nyo mo sa araw-araw. Maraming salamat po. Ayun. Maraming salamat po sa tulong niyo, ma'am, sir. Opo. Ayan. Sana makatulong yan na ibinigay po sa inyo ng Ako Bicol Party List at ang aming programa. At Rafi, lakasan nyo lang yung loob ninyo dahil tayo ay mga Bicolano. Ang mga Bicolano ay Uragon. At palakasin natin ang ating pananampalataya, paniniwala sa Poong May Kapal dahil ang lahat ng nangyayaring ito ay nasa kanyang plano at kagustuhan. Pero andyan din lagi siya para tayo ay, kumbaga kung ano binigay sa inyong problema, siya rin ang magbibigay ng solusyon at kaginawahan sa buhay. Ayan, meron tayong staff na pupunta doon mismo kina Rafi upang ipaabot ng personal itong tulong mula sa Ako Bicol Party List at syempre sa ating program. Maraming salamat Rafi at sa inyo po mga nanay, ingat po kayo. At sa pagbabalik ng Ako Bicol Tabang Ora mismo, 2 ginang mula sa Castilla, Sorsogon na may munting kahilingan ipinabot sa Ako Bicol Party List na ora mismo namang tinugunan. Ang sorpresang ito at ang kwento sa likod ng kanilang mga kahilingan, sabay-sabay nating alamin mamaya lamang. Kaya huwag kayong bibitaw at magbabalik pa ang Tabang Ora mismo. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arag po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaon ng tabang hali sa Ako Bicol Party List. Papasalamat kong dakula sa duwang congressman. Tayo nakakatabang sa muya sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure.
This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ng pagpapasalamat niya mo dahil may ikamalilinwan habang kami nabubuhay. Dakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Nagbabalik ang tabang. Ora mismo, ito naman mga kaaksyon mula sa Castilla, Sorsogon. Dalawang ginang ating nakilala, na kanyang iniindang kondisyon sa katawan. Si Nanay Lilia na inatake ng mild stroke, habang si Nanay Maria ay na-diagnose sa sakit sa polio. Paano nga ba ang kanilang pang-araw-araw na buhay sa likod ng kanilang mga karamdaman? Sabay-sabay nating alamin sa ating tabang Ora mismo update. Walang paa, nakakalakad. May kamay, ngunit di malaya ang galaw. Hindi laro, hindi bagay. Sino sila? Sa likod ng bugtong na ito, nakatago ang totoong buhay ng dalawang babae. Isang ginang na may polio at ang kanyang hipag na biktima ng stroke. Magkasama silang naninirahan, pinag-isa ng kapansanan, pinatibay ng malasakit at pag-ibig sa pamilya. Kilalanin natin si Lola Maria at Lola Lilia. Ito ang araw-araw na sitwasyon ng isang 73 taong gulang na si Lola Maria Lora mula sa bayan ng Castilla, Sorsogon. May mga paa, ngunit hindi makalakad dahil sa sakit na polio. Mula pagkabata ay sa loob na ng 4 na sulok ng bahay na ito, umiikot ang kanyang buhay. Noon, sabi ng nanay ko, malit pa ako. 7 buwan daw. May nag-aalaga sa akin na kapatid ko. Nabitawan daw ako, nasa duyan kami. Nabitawan daw ako, nahulog. Nahulog daw ako, yun. Hindi naman ako pinagpagamot, hindi naman daw ako umiyak. Sasabi wala naman daw na nangyari, walang pilay. Tapos nung ilang buwan, yun, nagsakit na ako. Pag dinara daw ako sa doktor, ang sabi ng doktor, nanuhan ako ng, sakit na polio. Kaya ganito ako. Simula nang lumaki ako, ganito na ako talaga.
Tulad ng maraming kabataan na hitik sa pangarap, ganoon din si Lola Maria noon. Ngunit dahil sa kanyang kapansanan, takot ang bumalot sa kanyang mismong ama na nagdesisyong hindi na siya paaralin pa sa eskwelahan. Hindi naman ako nakapag-aral. Gusto ko rin, sana mag-aral. Ayaw ng tatay ko. Kasi, ano daw ako, pag bubuliin daw lang ako ng mga bata. Kung ang kadalasang guro natin ay matatagpuan sa eskwelahan, ang guro ni Lola Maria ay nagmula sa isang radyo. Natuto ako, maintindihan ko yung salitang Tagalog sa radyo. Binilihan ako ng tatay ko ng radyo. Susunod na dito lamang sa... Doon ko na tutong magsalita ng Tagalog. Pero sa pagsusulat po, nanay, okay ka na po? Hindi. Kung mayroong pipirmahan, mag-ano lang ako. Pero gusto mo din po sana mag-aral mo? Noon, gusto ko sana. Pero ngayon hindi na. Pero kung minsan na para akong nabuburing, para akong naiinis, nasabi ko, bakit hindi lang ako pinapapasok sa school, kahit kindis. Ayaw nga nila. Hindi nga ako nakakalabas sa bahay noon. Ngayon lang ako nakakalabas. Ayaw ko palabasin dyan sa ganyan, no? Tama, daw. Mapuputi ka daw. Mayroon akong isang kapatid na mabait. Bawat galaw ko, karga ko. Gusto ko naman maglakad na. Malaki na ako. Gusto ko naman maglakad, yun. Pumilit akong bumaba. Pagbaba ko, kung pumilit na akong maglakad, ito, nagkasugat-sugat na ako dito. Sa halos 7 dekada, nagawa ng masanay ni Lola Maria sa sitwasyon ng kanyang katawan. Hindi na iba para sa kanya ang maglakad gamit ang kanyang mga kamay at tuhod. Naging madiskarte din siyang naghanap buhay bilang mananahi. Yun, nagtatay-tay ako. Yun lang. Kapag nakaupo lang ako, kahit ano-ano na bumabasok sa isip ko, libangan ko lang yun. Wala naman akong ginagawa. Palagi nilang ako nakaupo. Sapat na rin kay Lola Maria ang tulong ng mga kapatid niya at mga kamag-anak. Kung kaya't hindi na rin siya nakapag-asawa. At nang dumating sa buhay niya ang kanyang hipag na si Lola Lilia, ilang taon ding nagsilbing tulong ito sa kanya. Ngunit ilang taon lang din ang lumipas nang mamayapa ang kapatid ni Lola Maria, na asawa ni Lola Lilia. Nung magsiwi sila dito, napatay na yung kapatid ko. Kasama nila ako. Kaya namatay yung nanay ko, tatay ko, sa kanila ako nakatira. At sa taong 2018, inatake na ng stroke si Lola Lilia at hindi na muli ito makatayo. Kaya naman si Lola Maria na rin ang tumayong mga paa at kamay niya. Dahil sa paraan ng kanyang paglalakad gamit ang tuhod, hindi na rin naiwasan na magkaroon ng makakapal na kalyo ang kanyang mga tuhod. Pagising kong umaga, papunta na ako doon. Maglalakad ako. Tuwing apo naman, pauwi naman ako dito. Lakad ulit, luhod. Paluhod lang. Hindi po kayo nanay nasasaktan? Masakit nga. Kung minsan mayroon akong na luluhodan na yung matitigas bagang bato, ang susugat ko ito. Laking pasalamat din ni Lola Maria sa kanyang mga kapatid na patuloy nagpapaabot ng tulong sa kanila. Kapatid ko, sa kapatid niya, yung mga pamangkin ko, nagbibigay sa amin. Tapos magtatanong sila kung mayroon pa kaming bigas, kung mayroon pang ulam, yun. Nakakwentuhan din namin ang anak ni Lola Lilia
na si Nanay Lani Lora. Isa rin siya sa mga naaasahan ngayon ni Lola Maria. Tigdadarahan mi siya kipagkaon, digdi. Tapos, bubuhaton siya, patukawon, papakaunon. Pagkapakaon ka ito, kung papalitan ng diaper, papalitan. Mapalit kay diaper. Ang mahirap lang kasi minsan magabaton siya. May mga oras na gariday mi kayang buhaton. Baga siya. Iyan. Tapos, ang pagkabanggi naman, bago mahali so aki ko, tanya nagpa-practice man dyan sa para sa unod. Bago siya mahali, tigpakaon niya na po ma'am ito si mama. Papalitan niyang bado, diaper. Tapos kung di man ito napapalitan ka aki ko, ining tugang ko. Iyan po. Siya po ma'am ang nagre-reparo kay mama kung ano ang gagibo ni mama, tigsasaway niya, tanugad maribuko na si mama. Tigsasaway niya po ito. Tapos takulaon man na bagay na maski si iyan na tiya may arog ka iyan pilay, at least naiiling si mama kung ano ang tigagibo. Minsan garin mahuhulog na si mama sa igdaan. Nang mabalitaan ng Ako Bicol Party List ang kalagayan nila Lola Maria at Lola Lilia, agad silang tumugon sa kanilang pangangailangan. Sa isinagawang medical mission noong 8 ng Agosto, maswerte silang nabigyan ng libreng wheelchair. Isang malaking tulong upang mapagaan ang kanilang buhay araw-araw. Dahil sa malasakit at sa mabilis na tugon ng Ako Bicol Party List, nagkaroon ng bagong pag-asa ang dalawang lola. Pag-asang may mga taong handang tumulong at tunay ng may malasakit. Ang lakas ay hindi nasusukat sa bigat ng binubuhat, kundi sa tibay ng pusong patuloy na lumalaban. Salamat sa Ako Bicol. Iba talaga ang alagang Ako Bicol. Yan, partner, nakakatuwang tingnan, pagmasdan ang mga ngiti ni nanay. Ibang-iba talaga, partner, ang alagang Ako Bicol. Sinabi pa mismo ni nanay. Ikaw, ako, alagang Ako Bicol. Dahil tayo, partner, ay buhay na patunay na talagang yung pagmamahal ng Ako Bicol ay nararamdaman natin. At patuloy Ayan. sa ating mga kababayan, lalo na sa ating mga kababayan na nangangailangan. Hindi lang dito sa Bicol, pati na rin sa iba't ibang lugar sa ating bansa. At yon, dalawang lola ang nabigyang pag-asa or tulong ng ating Ako Bicol. Ito, partner na Ako Bicol Party List, dahil sila ay nabigyan ng wheelchair at syempre yung tulong medikal, nakapunta sila, partner, sa medical mission din. Yung last time na pumunta, mismo nga Ako Bicol ang pumunta dun sa Castilla upang mabigyan ng tulong itong mga kababayan natin kasi karamihan talagang hindi nakakapag-check up. Lalo na sa kalagayan nila, partner, di ba? Hirap silang maglakad. Si nanay, nakita mo talagang ganun na siya maglakad para lang maitawid niya yung pang-araw-araw niyang gawain, pero patuloy na lumalaban sa buhay. Despite nga sa kanyang kalagayan, ay nag-aalaga pa siya ng kapwa niya PWD. Ayun. So, dalawang lola ang nabigyang ngiti, partner, dahil sa tulong ng Ako Bicol Party List. At yan ang mga kwento at hinaing na ating ora mismong tinugunan at binigyang aksyon ngayong hapon para sa mga nagnanais na humingi ng tulong sa aming programa. Panoorin po natin ito. Sa may mga problemang legal at medikal na nais humingi ng tulong sa ating programa, maaari po kayong magsadya sa aming tanggapan sa ground floor Embarcadero de Legazpi, Victory Village, Legazpi City. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Sabado, alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Sa mga nasa Metro Manila naman po at kalapit na lugar, maaari po kayong humingi ng tulong sa Action Cost Center sa North Wing ng Batasang Pambansa. Magpunta lamang po kayo tuwing araw ng Lunes alas 8 ng umaga hanggang alauna ng hapon. Maaari na rin po kayong magtungo sa Tabang Ora mismo Satellite Office sa Camarines Norte sa Provincial Capitol Building, Barangay 3, Daet, Camarines Norte.
At para naman sa mga taga Camarines Sur, maaari na rin kayong dumulog sa Zone 2 Tagungtong, Goa, Camarines Sur. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Biyernes, alas 8 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon. Maaari din kayo magpadala ng mensahe sa aming official Facebook page na Tabang Ora mismo. Kahit anong reklamo ay amin pong tinatanggap. Huwag niyo rin pong kalimutang i-follow ang aming mga official social media account sa aming Facebook account, YouTube at TikTok account, Tabang Ora mismo. Action ko patuloy na magsisilbi. Action ko sa mga... At etong mga ka-aksyon at partner, feel na feel mo na ba? Yes! Partner, ilang araw na lang! Eto mga ka-aksyon, 50 days na lang at Pasko na. Ayan, 50 days to go mga ka-aksyon at advance Merry Christmas sa ating lahat. At hanggang bukas mga ka-aksyon, sama-sama pa rin nating aksyonan ang mga problemang medikal at legal. Ako po, si Nomar Corporal. Ito ang programang May Paninindigan, tutugon sa inyong pangangailangan. Ako naman po, si Remy Araneta Mindones. Magandang hapon at salamat. Ito ang Tabang Ora mismo. Action ko sa mga nangangailangan. Action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Action ko patuloy na magsisilbi. Action ko sa mga nangangailangan. Action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Action ko